nakakapagod nga po yung nangyari nitong huling halala na no 2022, ang kampanya talagang sunod-sunod, maraming mga nag-rally, tapos itong Lunes election. Pero kahit na mainit ang panahon, siksika ng mga tao. Ilang oras na nagpumila, katulad kanina sabi ni Nikki, 3 oras siya nakapila, 'di ba? Eh itong guest natin. Oo. Itong guest natin eh nagbigay naman ng kasiyahan at good vibes sa social media at sa lahat ng mga nakakita sa kanyang kinaroroonan nung oras na 'yon. Yes, o alamin natin bakit naman, sino ba naman ang makakaisip na sa init ng panahon nung halalan, eh magsusuot pa siya ng gown. Gown, totoong gown ha. Hindi yung manipis na flowing gown, hindi. Oo, at pumila siya sa pagboto. Eh tayo, halina't pakiusapan natin, makipag-kulitan tayo dito sa ating guest na si Danielle Donna Blanza. Welcome to Happy Nai from La Paz, ba to? La Paz Abra? Yes po, hello. Hi, Donna. Hello po. Nasa La Paz ka ba, Donna? Bakit ka nakamask? Kasi para... Ay, nako. Sayang naman ang Nikki. Ayan. Kita na yung ganda ko. Oo naman, ayan. Oh, kita na yung ganda. Ayan, o. Oh. Kasi po may pa-surprise yung lipstick. Ay, may. Ikaw talaga, gimikera ka. Bakit? Oh, masabog pa rin kahit na on air. Oh. Kaya nga, ano ba naisipan mo? Bakit ka nag-down ng Lunes, be? Kasi po, na-excite po kasi ako kasi kahit may mga konting event lang ng mga friends ko, nag-gown kami, nagka-casual-casual kami, basta parang wala, trip-trip lang. Tapos yung mga tao, nagsisilabasan, gusto kami panoorin. So, what if mag-gown ako ngayon? So, mga 10 ako pumunta. So, ayun. Pero Donna, ikaw lang ba naka-gown nun? Sabi mo kasi, ano yan, gawain yun ng mga friends mo. Mm-hmm. Eh, nung panahon ng botohan, ikaw lang ba ang naka-gown? Before po, kinoconvince ko sila, uy, mag-gown tayo. Yun nga, nakikipag-inuman lang tayo sa tabi-tabi ka. Naka-dress up kami, mga extension na hair, makeup, todo makeup. So, wala akong na-convince. Ayaw nila. Ayaw nila. Nakikiya daw kasi may mga, syempre may mga police na doon, may mga teachers, marami pong tao doon. So, nahiya po sila. Oh, pero ikaw, go. Todo-todo. Yes, go. Walang preno. Isang ganda ng gown. So, kailan maganda ako sa botohan. Yes. Ito ba nahirapan dahil ang haba? Hindi, parang ang feeling ko, debutante ako that day. Kasi naglakad ako na sa kalsada papunta sa school, sa presyen ko, saan ako bumoto. Tapos yung friend ko, nakamotor siya, so nakiangkas ako. Okay. Tapos yung flowing ng dress ko, binuhat-buhat ko na tapos nakiangkas ako sa motor. Okay. So pagdating namin sa school, syempre bababa na ako kasi para malayo pa yung lalakaran ko papunta sa presyen. So pagbaba ko pa lang, ginan ko na yung gown ko, naghiyaw, nagpalakpakan yung mga tao. So na-excite ako. So, imbes na mahiya ako, so parang, wow, effective. So, hinanahan ako. So, nagrampa-rampa na ako na pang model. Ay, galing. Parang hindi umabot kasi yung flight papunta ng Miss Universe. parang ganun. Hindi nakaabot sa audition. Ay, nako, tiis ganda ba? Tiis ganda pero sulit. Perfect. I love it po. Ilang oras mong suot yon bago ka nakaboto, Donna? 1 hour po, kasi 10 a.m. kami nandoon. Tapos, syempre may mga nauna, may mga senior citizen, buntis din. Tapos, marami nakaupo. So, hinintay ko na lang habang naghihintay naman po ako. Parang pa lang ako, nagpicture-picture, naglakad-lakad na lang, nakagown, yun po. Wow, ang galing mo naman, Donna, talaga naman. Todo-todo tayo, no? Okay, yes. Tawag dito,
Kamusta naman ang naging botohan sa inyong lugar dyan sa Abra? Okay naman po, maayos naman po. Ay, so, maayos. Happy ako kasi parang yung ganda kong sa araw na yon. Maganda rin na po yung botohan na nangyari. Siguro, mas maganda kung yung mga friends mo kasama mong rumampa na sa mga di ba? Yes po. Ayaw nila na itira daw sila kasi maraming tao doon. Pero pag sa inuman, yung sa Sintek party, nakadress talaga kami. May, lahat kami nakagown, lahat tabunggaan ng gown. Kasi may friend din kami na nagbibigay ng mga gown sa Ay, Kontesera ka ba, Dana? Sumasali ka ba sa mga pageant? Yes po, nung mga... Nung dalaga pa po ako, Kontesera na po ako. Dalaga pa? Bakit hindi ka na dalaga? Pero ngayon hindi na po. Hindi na sa dalaga. Na. Ay! Uy, talaga? Uy, hindi yes. Halata. Ano ka? Thank you po, Chan. Ay! Hindi totoo talaga, Dana? Senior citizen ka na? Senior na kasi 36 na ako. Sampaling kita eh, 36 senior. Nabunuta kita. I love you po, mami. Oo, kala ko kung bakit ano dalaga pa siya. So kala ko kasi okay. Dalaga ka noon mga 18, 19, 20. Ganun. Kasi gandang-ganda ka pa doon, maganda yung mga katawan. Ganun. Ayun, pagka so, 36 na pala senior na sa inyo, talaga tong buhay. Yes po. Baklan to? Sige, maraming salamat sa panahon. Ha? Kamusta dyan sa Abra? Mainit ba? Muulan? Mainit-init po. Ang init. Ang init. Pero pag masama hapon, umuulan naman na po siya. Ay naku, lalong maalimuong. Pero kasing hot ko yung init. Kasi hot ko yung init. Yes po. So, ang saya-saya. May jowa ka? Separated na po. Ay. Mga Marites lang, ano? Nag-asawa na. Nag-asawa na. Ay, nag-asawa na. So, wala na. Wala na. So, looking ka, looking. Searchy siya, searchy. Hindi na. Sila na yung naghahanap ko sa akin. What? Sis talaga lang. may asim pa siya. Oo naman, 36 pa lang yan si Dana, no? Bata-bata pa yan. Uy, salamat Dana sa panahon na. Thank you. Yes po, thank you po. Maraming salamat po. Bye-bye. Yan, Dana. Naka-gown na bumoto sa Lapas Abra. Si yes, Dana. Hello po sa Abra.